Good morning! Ah! Tama na ko! Tama na ko lang! Aray ka! Nakapasok na naman to. Sumunod na naman kay Chris. Morning, Coranin! Good morning, guys! Wala akong vlog for 2 days. Pasensya na. Busy na naman ang lola nyo. Tutoy mo, oh. Ayan, napindot ko tuloy. Nanonood ako kay ano, eh. Kian. Ayun. Koning kasi. Betlog mo. Pitikin ko yan. Ayun. Wala akong vlogs for 2 days. Monday and Tuesday. Toast. Wednesday na ngayon, ano? Yeah. Oh, kaya pala nag-alarm yung ano ko, eh. Di ba nagsiserve ka kapag ka Tuesday? Oh, tingnan mo na naman yung tissue. Kinalat na naman ni Conanin. Ayan. Everyday na ako nagsaserve. Oh, pwede late ka na rin. Hindi ka makapag-serve ngayon. May. Bukas may chance pa. Chance pa. Ang bilis na makakaroon eh. So, yun nga guys. Kasi ang dami kong ginawa. Ang dami kong nilakad. Kaya, wala time. Meron naman sana. Dinadala ko yung ano, itong camera. Kaso, lobat pala! Pagbukas ko palang, tiyong! Sarado na siya. Yeah, wala ding nagawa kundi hindi na mag-vlog. So, yun nga. Magandang umaga, Wednesday na pala agad ang bilis-bilis. Kala mo na ano? Wala ko Tuesday lang Hindi, ngayon. wait. Ano, kala mo napindot mo yung off, yung kahapon? Ayun kahapon guys, galing kami ni Froggy sa ano, sa SM. hindi sa SM. Sa ano ba yun? Pop culture sa Trinoma. Deliver kasi ako doon. Wait, apa ko doon? Kaya yun, and then dumiretso ko sa EDSA Central, sa saan pa ba? Ay, kaloko. Tingnan nyo guys, grabe yung ano ko ngayon. Kasi sobrang stress talaga. Ang pangit ng skin ko ngayon. Tingnan nyo. Pakita ko sa inyo. Tinubuan ako ng mga ano, pimple. Connect the dots na yan. Tapos yan o. Kaloka nga eh. Pero hayaan mo na. Diba? Part yan ng ano. Pag nagdadalaga ka. Char! So yan, lalagyan ko naman siya ng, ano, ng tea tree oil para matry agad. Yun. Ang kalat dito ngayon sa kwarto. Hindi pa ako nakapaglinis. Nakalimutan ko si Emma mag-ano eh. Sabihan eh. Pati itong mga nilaban. No, tinan nyo, andyan pa rin. Tapos, ayun, yung nasa, ano, nasa computer chair. Inihian ni, ano, ni TP. Talaga si TP kapag, ano, nakakapasok dito sa, ano, sa kwarto, diretso ihi, kahit saan. Kahit mga nilabhan eh, naiihian niya tuloy. O, bakit, Conan? Ika rito. So, yun lang, guys. Prepare na si Chris para sa pagpasok. Hindi ko na siya pinapaligo sa ano sa morning kasi grabe yung ano niya, grabe ang sipon niya. Tapos panay pa ang bahing niya kapag ka morning. Everyday talaga 'yun. Ano? Parang ano ba tawag doon? As in walang ano wala sablay everyday since baby siya. Pag gumising na siya, panay ang bahing niya. So sa gabi bago matulog, pinapaligo ko na siya. And then sa morning, ano na lang siya, hilamos, toothbrush, ganun. Para, ano, gumaling yung sipon niya. Ayun lang. Pero nagpa-vitamin C siya. Yung bigay ni, ano, ni Tita Connie. Hi, Tita Connie! Namimiss na kita, Tita. Yun, ano nga si Tita, nasa, sa bahay lang. Hindi masyadong active ngayon si Tita Connie sa, ano, sa Facebook. Pero, ayun. Hi, Tita! Ay, nako, pumasok na din tong dalawa. Miggy! Orico! Miggy! Sige. Ano? Ha? Aray! Mapasa-pasa ako. Ayan. Kakadambayan yan, ano ni Groot. Si Groot ang mahilig tumambay. Ay! Yan ang ayoko kasi pag nandito kay. No. Mga basura yan eh. No. Huwag mong pakialaman yan. Miggy! Go! Maldita ka, sampaling kita. Basura ko dito.
Tignan nyo na. Ay! Gusto mo dito matulog? Lagi, ah? Sus! Ay, sus! Sige. Huwag mong guluhin yung ano, kakulambo ko. Last na yan. Aray ko. Yan. Sedang ba naman to? Dumating nga pala ito kahapon, guys. In-order ko sa, ano, sa Altea. Ayun, mga ano siya, mga lip product. Ayun, may dalawa to. Oh! No! Pwede mag-away. Labas kayo kung gusto nyo mag-away. Ha? Yun. Mga, kasi taga ko nang gusto magkaroon nito, yung lip manicure. Wala ko nakikita dito sa ano, sa Pinas, nagmahal, ang mahal-mahal. So, kasi malamang galing Korea talaga siya, kaya mahal. So, umorder mismo ko sa ano, sa Altea. Yun, from Korea siya, guys, mismo. Mga authentic to. Tapos ito, lip powder. Ito talaga yung pinakagusto ko. Itong lip powder na Itay. Yung kinuha ko yung 4 na shade. Yun. And then ito, try ko lang to kasi nga lately, ang dami kong ano ba tawag doon pag nagkaka-pimple ka ng bongga? Breakout? Breakout ba yun? Yun. Kaya try ko tong pore corset. Try ko yan. And then, itong pore tightening fresh toner. Pero pa ako dito, basta mga product na ano, Korean, tapos about sa pores, binibili ko yan, guys. Meron pa ako dito sa ano yung binili ko sa Etude House. Ayan o, hindi pa nga siya halos nakangalahati, yung Wonder Pore. Yan pa lang siya. Ayan. Ayan ang mga pang ano ko, skincare ko. Tapos ang toner ko ngayon, rejuvenating toner, ubos na eh. Ano ba? Tapos syempre yung whitening dio, wala na rin, ubos na. Ang gulo! Mamaya nga ayusin ko to, guys. And then yung tomato and pomegranate syrup na pinaghalo ko. Yun. Tapos ito, yan. Hindi nawawala sa akin ngayon. Tea tree oil. Panlagay sa mga pimple-pimple. Yun lang. And then, galing kami ni Daddy kapon sa ano nga, nabanggit ko sa Leche Central. Sa show, bumili ako ng mga gagamitin sa bazaar. Ayun yung mga lagayan ng ano, yung mga ganito lang naman. Yan. Para sa mga maliliit na bote-botelya. Ayun, bumili ako. Nag-stock na ako kasi. Ayun. Para may magagamit na. Mostly pang ano naman kasi gagamitin sa bazaar na. Tapos, ay wala, yun lang din naman pala yung mga nabili ko. And then, may pasalubok sa akin kahapon yung ano, yung isang supplier ko. Kaso, pinaghati-hatian na nila Inday, mga Victoria's Secret na babango, mga Bath and Body Works na babango, tapos lipstick. Yun, ang dami din kasi galing siyang Canada ata. Or ano. So, yun. Ganyan, bumili ako yung ini-stick lang sa ano, sa ref. Dali ko na nga. Itong letter stand din. Baba ko na siya. Let's go na! Ito, paano ko na ito kaya ma? Excuse the arenola, guys. Alam nyo na yan. Lagi ako may arenola. Magi, kinalat mo na naman. Tingnan mo. Ikaw talaga. Go. Nandun na si Chris sa baba eh. Tapos na nga rin natin to. Oo na, let's go na. Yan. Maglilista na rin ako sa ano, sa Shopee. Kailangan ko ng cellphone na. Lagay na sa bagelya. Para lang din ako nag-office, guys. Kaso sa baba yung office. Let's go! Try muna natin yung lampshade. Aray ko! Let's go! Saan naman yung remote ng ano? Aray! Bumili din pala ako ng ano. Ito. Yung maliit na calculator pang ano lang, pang bagelya ko. Kasi kapag ka nasa biyaya ako sa MRT, may mga nag-i-inquire how much ganun. So, may pang ano na ako, may compute na ako. And
And then, what else? Ipapakita ko. Bawi ako sa vlog. Ayun, bumili kami ng bagong vape kay Dalto. Kasi yung vape kong isa, ay ko na. Binigay ko na kay Japong. Pero hindi ako masyadong, nagve-vape. Di ko alam si Froggy bakit lagi niya ako binibigay. Colors. Ay, ito pa. Ito pa pala, guys. Ayun, bigay sa amin ni, nung nagtitinda Macy Apparel. O yun, alam niyo ba, tuwan-tuwa kami dito ni Joy. Kasi yung kinuha niya yung yung mga stocks nga, sabi niya, gusto niyo ba? Talagang, ang kapal ng mukha namin, hindi kami humindi ni Joy. Pero syempre, dadalawang isip din kami kasi mahal nga yan. Pero sige, hindi. Kuha kayo. Ayun, kuha kami. Thank you! Macy Apparel. Ayun. Hindi ko pa nga siya binubuksan. Parang ang ganda-ganda niya lang yung i-display, di ba? So yun, mamaya paayos ko dito kay Emma. Hoy! Halika na! Halika na! Let's go! Papalit na rin ako ng mga bedsheet. Let's go! Ouch! Gandara, oh. Kaloka. Pwede pang background lang sa habang nagpe-film ka. Oh, okay. Galing America. Hindi order na to. Ayan, papaship ko na lang. Yun, kagabi lang to dumating, guys. Yung mga gustong mag-order. Order na. Ayan, 2 weeks lang. Pre-order kasi ito ata. May-ari na nito. Ipapaship ko na nga yung yung dalawa. Ngayon, naantay na nung may-ari. Ayun, order. Ganda. Ano ba yan? Nakaka-tempt. Madami naghahanap kay Emma. Ayan si Emma. Bakit daw nawawala ka, Emma, sa vlog? Ha? Hindi, busy lang yan, guys, sa school niya. Hindi niyo pa ba sem break? Ngayon na. Last week na to. Tapos break na. Nag-finals na kayo? Ay, kinobak. Ay, bibis. Ay, good luck. Luluto ang kalderete. Ayun, na-ready ko na yung yung meat, mga potatoes na lang ang kulang. Nag-crave ako, guys, sa sa fire noodles. Ito yung cheese flavor. Tikman natin. Nayaya ko sa sayo niya. Ayoko. Naraya. Kasi nag-almusal sila niya yun. Nasa bazaar kami. Grabe, 1 litrong tubig na ubos nilang dalawa ni Jackie. Yun at yun lang yung ininom nila. Hi, Konanin! Kain tayo. Amors. Magalit Ching-Ching. Hindi kasi agad na paliguan. Wawa mo yun ang galit, Galit pa? Hindi na. Galit pa yan? Hindi na. No? Ay, Chin, papatay yung Chin? Yung itlog. Patayin mo lang. Ha? Nalimutan na yan. Hello, guys. Tayo na buhok ko. Sobrang napatigo. Nagpetso na. Kami na ng oras na. Papak pa lang ako ng first batch nung big order. Yun, ilang box na to. Tapos meron pa doon. Yun. Wala pa yan sa guys. Sa 1/4. Yes! Hindi ko alam na. Bakit nasa labas ka? Ooy. Pag dumilim na, tandaan mo. Wala ka dyan. Bila ko kay Emma ng lulutuin for dinner. Mag-fried chicken na lang kami. And then, miswa. Fried na naman ako sa may sabaw. Tapusin ko na to, guys, para makaligo na. Pagoda na catch. Sa taas? Oo. Fried chicken and miswa. For dinner. Dagdagan mo ba itong Oo. Sabawin. Tapos, lagyan mo pork cubes. May pork cubes dyan.
Tapos madaming patola. Ah? Bilang. Nakailangan na box na. Hapat. Kulang pa yan. Pero mga 10 box yan. Isang tao lang, guys. Kay Pretty Angel shop lang yan. 10 boxes. Good evening, guys. Late yata yung ano namin, ah. Yung relo. Tignan nyo, alas 7 pa lang. 7:15. Ay, kaloka. Ano oras na ba? Nandiyan ko, ah. 8:11 na, guys. Ayun, late nga yan. Ay, busog. Sarap nung ano, nung ulam namin. Fried chicken, tapos miswa. Dami ko na kain. Walang nagawa. Walang nangyari sa, ano, sa diet ko nung last week. Sabi din ni Froggy, huwag na akong mag-diet kasi nga daw, ano ko eh. Tawag doon? Mainitin kasi ulo ko kapag nagda-diet ako. Kasi syempre, kulang sa ano, kulang sa pagkain, gutom, tapos pagod ka, di ba? So sabi niya, sige, tanggap ko na ano na, mataba ka, basta masaya ka. Masaya kang kasama. Kasi, lalo na kapag ano, magkasama kami, tapos nagda-diet ako. Yung parang lagi akong buisit sa kanya. Parang lagi ko siyang na bubulyawa, yung mga ganun. Mga simpleng bagay, bad trip kagad ako sa kanya. Kaya yun, sabi niya, huwag ka na nga mag-diet. Gusto ko masaya tayo kapag ano, magkasama ganun. Kaya yun, pero ayoko nga. Sabay, ayoko nga. The-diet pa na ako kahit pa onti-onti, guys. Naparami lang kain ko kanina kasi ang sarap nga. Tapos gutom pa ako. Ay, syempre pagod. At naayos ko nga yung ano, yung bulk orders. So, ayun. Nakaligo na rin sa wakas. Pagod na yung ano, yung paa ko. Kung nandito nga si daddy, malamang pinagalitan naman ako na. Sabi na naman, di ka na naman nagpahinga, naligo ka na naman agad, kaya ka inuugat. Gano'n. Ewan ko kasi gusto ko kagad na ano, yung parang pagpahinga, pahinga na. Yung, di ka na magigising. Joke lang. Ano, I mean, as in yung pagpahinga na talaga, yung gusto ko nakahilata, ganun ba? Ayan na, guys. Ayan sa akin ang pahinga. May kulambo na, kumikis-kis-kis na ng paa. Yung gano'n, yung nasa kwarto na talaga. Wala ka nang gagawin, mabango ka na, malinis ka na. Yun, gusto ko pagpahinga. Gano'n na talaga. Anyway, yun. Check natin si Chris kung anong ginagawa ng paktang ito. What you doing? Ano yan? Coral, islands, and reefs. Oh, ano yan? Inaaral mo? Uwe, inaaral mo talaga. Sige, yung mga ano niya. Yung mga binili namin ni Daddy sa ano, sa book. Ano ba yan? Bookstore. Oo. Yun. Na ano niya ngayon, na papakinabangan niya sa ano nila. Science nila. So yun lang, guys, mag-edit na ako para ma-upload na rin to. Masakit ng ano ko, kaloka. Grabe talaga kapag ka stress ka, naglalabasan yung ano. Pag dito. Simple mo, sagwano. Kaya huwag nyo naman na masyadong tingnan yung ano yung mukha ko ngayon. Yes. Ate Janelle, ako talaga yung may channel na XX Daniel Sans XX. At ano, hello guys sa mga kaklase. Hi Casey, hi Fatima. Sana maganda araw bukas. Anong gagawin nyo tomorrow? Pretty or magsusulat yata. Okay. Kailan bakasyon nyo? Same as last year. Loko to. Hindi, nakakaano nga kasi. Ewan ko, nasabi na ni Ann sa vlog. Kasi dapat magbuburakay kami. And netong 26 to 29. Kaso hindi ko pa alam kung kailan yung nila Chris yung bakasyon. So, ayun. And then, mga nga kasi si Inday, nahihiya naman akong iwanan nila yung
yung shop ng ilang araw. Although, sabi ni Inday, sige go kasi naman luluwas naman na sila nene sa Saturday. Ako ayoko. Parang hindi ako magiging komportable na. Pagkatapos ng Friday ngayon, Oo. Hindi, next pa. Parang hindi ako magiging komportable na naiwan sila na nagtatrabaho tapos ako nasa bakasyon. So gusto ko pag bakasyon din nila, di ba? Kaya sabi ko, magkano na lang pag summer, ganun, para bakasyon namin lahat. Trip ko sila. So, yun. Nagpass na muna ako kay Ann. Kaya sila na muna mag-anak ang pupunta sa Boracay. So, yun lang guys. And, good night na. We'll see you all tomorrow. Ay, by the way, shout out no sa girl sa Magandang Dilag na lumapit sa akin. Kahapon ba yun? Yes, kahapon. Doon sa MRT station sa Metrinoma North Station. Ayun. Hi sa'yo! Di ko nakuha yung pangalan mo, pero thank you sa pag-approach siya. Yang-hiya ako sa'yo kasi ang ganda-ganda mo, tapos nakita mo yung mga yung mga pimple ko. Yung connected dots, mga constellation sa mukha ko. So, ayun. Thank you sa'yo. Comment ko. Di ko talaga nakuha yung yung name mo. Salamat and good night everyone. See you all tomorrow. Good night, anak. night.